Kumusta mga Pops? This is Gel Pops TV. Phoenix Super LPG versus Barangay Ginebra San Miguel. Mamaya na. At Calvin Abueva, makakapaglaro na kaya mamaya kontra Barangay Ginebra? Yan ang pag-uusapan natin para sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa akin channel at mahilig ka sa mga basketball updates, isubscribe mo na yan. Pindutin mo na rin ang notification bell para wala kang ma-miss sa tuwing mag-upload ako ng mga panibagong videos. Mag-iwan ka na rin ng like at comment sa video bilang suporta. Maraming maraming salamat mga Paps. Huwag na natin patagalin to. Tara, let's go! Sa pagpapatuloy ng PBA bubble, maghaharap mamaya sa second game 6:45 PM ang Phoenix Super LPG at ang Barangay Ginebra. Ang Phoenix Super LPG ay galing sa talo kontra Token Tex. Sa mga unang quarters ng laro ay lamang na lamang itong Super LPG. Kontrolado nga nila ang laro. Ngunit pagdating ng fourth quarter ay talagang dito na nagising ang opensa ni RR Pugoy. At bigla na nga lang bumaliktad ang sitwasyon dahil tinambakan na ng Token Tex itong Super LPG at nanalo ang Token Tex sa score na 110-91. Sa larong yun ay umiskor si Matthew Wright ng 31 points. Subalit hindi ito naging sapat upang talunin ang powerhouse Token Tex. Sa buong laro, tanging si Matthew Wright lang at si Napoles ang umiskor ng double digits. Pero wala naman dapat ikalungkot ang mga fans ng Super LPG dahil any game ay pwede na nilang isalang at makalaro itong si Calvin the Beast Abueva. Yup, you heard me right. Pwede nang maglaro itong si Calvin Abueva. Tanging hinihintay na lang ni Calvin ay ang desisyon ni PBA Commissioner Willie Marshall kung kailan na ba siya pwedeng maglaro. Nakumpleto na ni Calvin Abueva ang lahat ng mga requirements na kinakailangan upang maibalik ang kanyang lisensya sa paglalaro ng basketball. Kaya naman wala na akong nakikitang dahilan upang magtagal pa ang bakasyon ni Calvin Abueva. Kung hindi man sa Barangay Ginebra, ay expect pa rin natin na makakabalik na talaga itong si Calvin Abueva. Kaya naman ngayon pa lang, welcome back the Beast! Ang Barangay Ginebra naman ay galing sa panalo. 3-0 ang kartada ng Barangay Ginebra sa PBA standings. And the way Barangay Ginebra is playing was very impressive. Dahil halos lahat ng ipasok ni Team Cone ay nagko-contribute. Sa laro nga ng Barangay Ginebra kontra Meralco Bolts ay 4 ang umiskor ng double digits. Yan si Japet Aguilar na merong 20 points, Stanley Pringle na merong 16 points, Jeff Chan na may 12 points, at Arvin Tolentino na merong 11 points. Si Prince Caperal nga muntik na rin mag-double digits sa pag-score ng 9 points. Pagkatapos ng kanilang laro, hinirang na best player of the game itong si Stanley Pringle. At sa mga rookies ng Barangay Ginebra ay nag-shine talaga itong si Arvin Tolentino na merong 11 points, 4 rebounds at 1 steal. Well, ano nga ba ang mga aasahan natin sa laro ng Barangay Ginebra at ng Phoenix Super LPG? Palagay ko sa laro na to ay uulan ng 3 dahil alam nyo naman si Matthew Wright talagang tira ng tira sa 3 point yan. At once na uminit itong si Matthew Wright, dire-diretso na yan. And take note mga Paps, hindi lang si Matthew Wright ang shooter dito. Nandyan si Jason Perkins, si Chua at si RJ Hasul. Pero ang nakikita kong magiging problema dito ng Phoenix Super LPG ay itong si Japet Aguilar na unti-unti nang bumabalik ang kondisyon sa paglalaro ng basketball. Kaya naman medyo bad news ito para sa Super LPG kung hindi makakapaglaro si Calvin Abueva. Alam naman nating lahat kung gaano kapisikal magbantay itong si Calvin Abueva. Kayang-kaya niyang bantayan kahit malalaki pa sa kanya, di ba? At para sa Barangay Ginebra naman, kung shooters lang ang pag-uusapan, eh palagay kong mas maraming shooters ang Barangay Ginebra. Tapos may Japet Aguilar pa sa ilalim kaya palagay kong mahihirapan ang depensa ng Phoenix kapag hindi sila nakagawa ng paraan. Vice versa naman para sa Barangay Ginebra, tagilid sila rito kapag hindi nila napigilan ang hot shooting ni Matthew Wright. Kaya good luck na lang kung sino man ang didepensa dito kay Matthew. Habang ginagawa ko to ay wala pa rin talagang update kung makakapaglaro na ba itong si Calvin Abueva mamaya kontra Barangay Ginebra. Nakakamiss din kasi maglaro itong si Calvin eh, di ba? Tapos Barangay Ginebra pa yung makakalaban. Well, gaya nga ng sabi ko, na kay PBA Commissioner Willie Marshall na ang desisyon. At syempre, bago tayo matapos, nandito na ang inyong mga pa-shoutout.
Maraming salamat sa suporta at mega shout out sa inyong lahat. That's it for now mga paps. Maraming salamat sa panonood at sa suporta. God bless you all.